Hi, another clip para sa mga nagre-review sa civil service exam. Meron tayong sample problem under numerical ability. Sa numerical ability, dalawa lang naman yun, di ba? Basic operation at saka yung word problems. Ito yung isa sa halimbawa na posible mong ma-encounter na problem. So, I'll be solving this one. Pakita ko sa iyo kung paano ko siya isa-solve. I'll walk you through my thought process. Baka makatulong kapag ikaw na nagsa-solve on your own. So, meron tayo dito. Sabi, Miss Rojas bought 20 blouses for 1,800 pesos and marked them to sell at 110 each, 110 pesos. After selling 16 pieces at this rate, she decided to sell the remaining blouses at a lower price. At what price may she sell each remaining blouse and still realize a gross profit of 360 pesos on the 20 blouses? So meron tayong options. Obviously, isa dyan yung tamang sagot. Ang key sa pag-solve ng kahit na anong word problems, no, ay ma-translate mo yung questions or yung statement into mathematical equation. That's the only way you can apply the tools in math sa mga word problems. Kailangan magawa ko muna tong numbers and equations. Tsaka ko lang magagamit yung alam natin sa math. So, paano natin magagawa yan? Analyze natin kung ano yung hinihingi ng problem. Hinihingi niya sa atin yung presyo at what price na maaari mong ibenta yung mga natitirang blouse at kumita pa rin, yan, still realize a gross profit of 360 pesos dun sa 20 blouses. First things first, may 20 blouses kang binili at 1,800 pesos. So, magkano ang pupunan? Per t-shirt muna tayo, per blouse. So, we need to divide 1,800 by 20. You can easily cancel out a pair of zeros. Basically, simplify natin by dividing both of them by 10. Hindi yun ang GCF, pero mas mabilis mong mahahanap yung sagot, which is 90 pesos per blouse. Yan ang puhunan. Ngayon, binenta daw yun ni Miss Rojas at 110 each. Sa madaling salita, meron siyang tubo na 20 pesos. Pakita natin real quick. So, 110 each. Kung 90 lang ang puhunan, meron kang 20 pesos na profit per blouse. Ito yung profit per blouse. Now, ang nabenta niya sa ganitong rate ay 16 na peraso. Alamin natin kung magkano yon. 110 pesos multiplied by 16. Anything multiplied by 0 is 0. So you can just put 0 here. Anything multiplied by 1 on the other hand is the same thing. So 6 pa rin yan, dalawang beses. Anything multiplied by 1 is the same number. So 0, 1, 1. Add lahat. This is natin yung aking R. 0, this is 6, this is 7, this is 1. So meron na siyang nabentang 1,760 pesos dun sa 16 na blouse. Tingnan natin kung nabawi niya na ba yung puhunan dyan. Track natin yan sa 1,800. Obviously, hindi pa. Makikita natin, nakulang pa siya ng 40 pesos para mabawi yung puhunan. The good thing is this, meron pang 4 na hindi nabibenta. Remember, yung 1,760 is just 16 pieces. May 4 pa siyang hindi nabibenta since 20 lahat ng kanyang nabili. Ngayon ang tanong, paano ako makakakuha pa rin, si Ms. Rojas, paano siya makakakuha pa rin ng gross profit na 360 pesos? Eh, kulang pa ako ng 40 para mabawi yung puhunan dun sa 16 blouses. So, ang gawin natin, scroll down natin real quick. And so, we wanna earn 360 pesos. Alin natin yan. So, 360 pesos. Idagdag natin yung 40 pesos na kailangan para mabawi yung puhunan. Alright? Nakabenta ako ng 16, kulang pa ng 40 pesos para mabawi yung puhunan. So, idagdag na natin yun dito para mabilis nating makita na kailangan ko pa ng 400 pesos para kumita ako ng 360. Kasama na yung balik na puhunan. Okay? So, ilang blouses pa natitira? Obviously, 4. Now, it's way easier kasi di-divide mo na lang ito by 4. 400 by 4. Gawin na natin sa ganitong paraan. This is not how you usually do it, but I just want to show, kailangan ko t-shirt ng t-shirt. 4 na natitirang blouse ng 100 pesos para makuha ko yung tinatanong profit
ma-realize yung gross profit na 360 pesos. So, again, kailangan ko na lang ng 100 pesos sa bawat blouse to do that. And dun sa options natin, ayun, si 100. Ito pala yung ating tamang sagot. So, ayan yung kailangan mong gawin to solve problems like this. Unawain yung problema, identify ano yung hinihingi, and then gamitin yung mga information na pinrovide na ng problem para ma-solve mo rin yung sarili niyang nire-require. Hopefully nakatulong itong video na ito.